Dito ako sa Tilbury on road. Ito yung last na vehicle check ko bago ako ay darating doon sa Toronto. Nakita ako ni Brad Tony, si Tony Tonix, yung sa Jody. Nakita niya ako sa 360 na nasa unahan ako. Malapit lang, mga 20 kilometers, kaya tinawagan niya ako. Ngayon, hintay ko siya. Yan na oh, si Tony Tonix. Yan, si Tony Tonix. Power ka na, Bisaya. Oh. Bago na naman ang kuwan niya. Yung truck. Bay! Last na. Nandito sa kabilang si Robert. Ito, Si Kuya Robert. Oh. Nandito si Marlon. Kumusta ko? Si Mr. MTV. Yan no? Gwapo kayo. Last na mo kita. Bago yan truck, karon bago na sad. Grabe, kada kita na mo bagong truck. Ayos. Saka ko. Ayo. Kasaka ko ba ya? Ano ba? Tao. Ayos. Madulo ba eh? Gikuan ko ba? Check up ko dito sa custom. Para ko. Ato pong miyaging sumana, para ko dia. Kay pagsaka niya, pagpangunta na, where did you come from? Dugay man ko nakakuan. Amang ko. Ito, Illinois. Okay, turn around. Ako dili diha. Sa kuan jud sa kanang yung sa border ba? Ba. Sa Canada nga side, unya gipadto ko dito sa kuan sa ilahang warehouse. Okay. Iabrihan ako kuan. Ako po, giabrihan, gibutangan nila sil. Okay. CBP sil. Ayos ka. Ayun, gwapo ba yung truck? Oh. Ito, muna ba yung dito sa mo ko? Salamat kayo. So, asa man eh? Medium. Medium man to. Camping na. XL man na. Asa man si Robert karon? No, nasa kuan, nasa Pickering. Kana. Ay, thank you. Ano mo? Pangit yung pangit yung pagtagawin. Okay kayo na. Filipino Canadian truckers, courtesy of Brad Tony Tonix. Salamat kay Bay. Okay, man sa bayan ba? Ako ni Soton na yun. Yate. Instant man. Tot man. Ang tot. It's the tot that counts. Oh, yeah. Ana din ako sa Gwapo kayo. Dalaan lang kay para kita ka sa kuan sa. Yeah, Bay Marco. Nakuha na ako nga ako. Ang imo naara diha tingali. Oh, nano din. Kanang Picture mo sabay kay. Ano ko nego sa Facebook. Nag-break up naman ko ron. ang diri ang lens line. Ayos. Ayos kayo. Last trip na nako ni kay mingaw na kayo. Salamat kay Baya. Kayo kasi ba yan? Yeah. Kaya na kinanako diri si Jalo sa. Kami sa oton. Ni kuan. Hindi lang po kumagtugay niyo kay. Una lang ka kay kusog man mo dagan. Ko. Sige, yun lang, Bye-bye. Bye. Shout out. Shout out Sige. sa lahat na nanonood dyan. Okay. Sige, bye. Bye-bye. Tubig may ha? Sige. Una na lang siya kay mabilis ang truck niya. 120. Ako 100 lang. Bye Tony. Yan na oh. Suot na ako. Na ako diri sa Hamilton, Alabama. Nag 36 hours reset ko diri. Na hurot na akong 70 hours gahapon. Naay nabilin duha na lang ka oras nya ugma. Good to go na ko. Mag pick up ko dito sa Louisiana. Ambot asa na MS man, Louisiana. Mga 5 hours akong drive. So karon magkuansa ko, exercise. Pero nindot kayo. Power kayo. Salamat kayo ha.
Excuse me, where can I find the eggs? Egg. Eggs. It's on that back wall. Oh, here. Okay, thank you. Nandito ako sa Walmart, Hamilton, Alabama. Naka 36 hours reset ako. Nandun nakapark yung trailer ko sa Loves. Iniwan ko doon. Nagbabtail ako dito gamit ang personal conveyance. Ang reason ay grocery. Iniwan ko ang trailer doon. Nagpaalam ako sa store manager. Sabi nila okay lang daw iiwan. So nilagyan ko na siya ng lock doon sa airline. May lock ako binili. Yun o, yung truck o, nakababtail lang. Nakapark dyan. Malapit na kasi maubos ang mga supply ko. Kaya nung tiningnan ko sa Google kung anong malapit na Walmart, tamang tama, may 3 minutes drive lang. Yan. Napakaganda ang weather dito guys. Plus 33. Oo, naka shorts, naka chinelas. Okay, oh. Tuta oy. Mabalik na ko sa truck stop sa Loves. You know, babte lang. Na, kabalik na ako. Iniwan ko lang yung trailer dito para bobtail papunta doon. Kasi sa amin hindi kami allowed mag personal conveyance kung may trailer. Dapat bobtail lang. Yun ang policy ng company namin. Tiningnan ko na rin ang area doon. Baka sakali sa susunod ay magdala na ako ng trailer. Okay naman na tingnan ko na ano ang stepping doon pag may trailer ako. Saan ako papasok, tapos saan ako mag-park, tapos saan yung exit. Kasi yung entrance niya hindi doon ang exit, may ibang daan para exit, para kung may trailer. Para sa next time baka tayo ay kailangan babalik doon sa Walmart dito sa Hamilton, Alabama. Alam ko na ang stepping.